So let's give a few more minutes hello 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 good evening Yes, let's wait for a few more minutes para po makasali pa po ang iba wala pa po si kuya mani Good evening. Everybody, welcome to our upper zoom prayer meeting. It is 8.01. Oh, good afternoon po kay Pastor Jeff from Maui. Hello, Po. <coughs> si Kuya Manny. Hello, Kuya Manny. Good evening. Magandang gabi po, John Marco, Giselle, Allison, Ate Faith, good evening po, Justin, good evening, Ate Rachel, Kuya Jairus, and sa lahat po ng uh, online tonight as we start our prayer gathering, upper zoom prayer gathering. Good evening, Kuya Aldrin. Good evening po sa lahat. Good evening. Okay na boses mo, Ate Faith? Ano, hindi ko lang abot yung matataas. Nag-vocalize <laughs> ulit. Pause pa rin eh. Bili, bili tayong hagdanan para maabot. <laughs> Sige. Pwede din. <laughs> po. Um, sabi ni Ate Rachel, good evening po, listening mo tonight, praise report. Happy birthday po, Nanay Vilma. We're very thankful po sa buhay ni Nanay. Prayer request, traveling mercy po sa amin tomorrow, going to Indiana. Ate, yeah. natin. Okay, I guess let's start na po sa ating um, praise report and prayer request. Mauna na tayo. Mayroon ka balabs. Good evening po, Tita Pepot. Good evening, Tita Pepot. Ayan. Mag-start na po tayo sa ano, prayer request and um, praise report. Mauna daw si... Uh, praise report just... po. Um, nagpapasalamat po kami kay Lord na sa pag-iingat po niya everyday sa amin. And um, walang may mga sakit na maayos po. Ang prayer request na po is lahat po tayo is maging safe. Ngayong bakasyon, wala rin magkakasakit. Yun lang po. Thank you. Okay. So, yung mga listening, please feel free to type your praise report and prayer request. Ayan. Sabi ni Ate Giselle, All glory to God po sa successful na praise and worship ng Sunday. Amen. Prayer request, maging maayos po ang lahat bukas sa flight namin to Indiana. And mag-enjoy lang po sa aming vacay. <laughs> Enjoy sa inyo. Have a safe flight and regards kay Jorel. <laughs> and okay, um next can we uh, can I call Tita Pepot? Tita Pepot, meron po ba kayong praise report and prayer request? Yeah, I'll bring it. Nag-CR siya. Ah, ah, sige, ikaw muna, Ate Pate. <laughs> sige, wait lang. Punta lang ako sa kwarto. Okay. Ako, ano, praise report, ay safe, safe yung uh, family din namin sa Philippines. Kasi si Hazel, nag, may siyang parang bike marathon. Kasi nagbabike siya to Tarlac, mga gano mga malalayang probinsya. So, Laguna, ganyan. So, yung safety, we thank God na safe siya. Uh, gano din si David, umuwi na ng madaling araw yon So, tas yung Sunday, uh, praise the Lord din na uh, yung preaching ay maayos na na deliver ganyan. So yung prayer request ko yung pa rin yung singing voice ko. Nagpo-practice kasi ako this week ano yung na nakakanta naman ako pero yung tense pa rin siya. Yung, ayoko siyang feeling ko mapupwersa siya. So ano yung prayer for complete recovery talaga ng singing voice. Para ito yung pinakamatagal ko talagang pause. Eh. So ano, ayun lang na makabalik na siya. <laughs> Yun po. Okay, thank you, Dr. Faith. So, singing voice recovering. Inad na natin, okay. So, um, hello, Ate Anjali. At uh, saka, si Justin, mayroong ano. Praise report, my left eye was hurting for a few days whenever I blinked but healed but it healed. Amen. Si Ate Angelini sabi, hello po, praise report. Idrick started his swimming classes this week at YMCA and I will finally have some source of income with the help of Tita Elvi and Tita Rose. God really is good and that's perfect timing. So very thankful and blessed for keeping me in their thoughts. They didn't say, they didn't have to help me, but they did. Salamat po. Amen. Prayer request, makayanan po po yung job. As this is the first time I step out of my usual work in the food industry and for God's guidance and protection upon me while driving. Well on the job and for His protection as well towards the clients. Sana din po magustuhan ako ng mga clients. Hehe. <laughs> I also pray for a part-time job during the days that I'm free and for strength while taking care of Egypt oh, at the same time. So

Okay. Thank you, Ate Anjali. John Marco sabi, Praise report. Praise the Lord po for the opportunity to rest this week po because of the holiday. Prayer request for wisdom and guidance po for my upcoming midterm. Okay. Ay, Brother John Marco, okay na ba yung ultrasound and x-ray? Brother John Marco. So, add na lang natin dito. Wisdom. Okay. diyan <laughs> okay. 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 Okay, ready na po ba si Tita Pepot? Tita Pepot? Praise report and prayer request po. Uh, praise and report. Uh, protect, uh, I thank God sa protection ng mga anak ko sa Philippines. Uh, sa amin din dito. Kay Stephen, pag umuwi siya ng gabi. Uh, prayer request ko. Meron din akong abdomen ultrasound next week. Na sana maging okay lahat. Maging normal. Yun, thank you. wala ang song. Si okay, thank you, Tito Pepot. Um, Tito Pepot, ano po ulit yung prayer request nyo po? Sorry po. Uh, meron akong abdomen ano, abdomen ultrasound next week. Oh, abdomen ultrasound. Okay po. Thank you. Thank you po. elopo po, Tita Vilma. Happy birthday. Kamusta po ang birthday? Okay, next. Um, sino pa ba? Si Ate Allison. Okay, go ahead, Ate Allison. Um, praise report po is tapos na po ang midterm. Just waiting for the results. And then palapit na po ang finals for this um summer class. Um prayer report po is na kayanin po as I push through sa almost like final stretch ng summer class and um prayer for also come upcoming next semester that it will go well po. Thank you. Okay, thank you Ate Alison. Add ko na ang iyong prayer request. And sino pa po ba ang listening? ah uh, si Sister Janet. Sister Janet, may praise report po kayo and uh, prayer request. Hello po, magandang gabi. ah uh, praise report ko po nako kanina, yung aking rutang old road. Parado. <laughs> Pilitan ako mag-freeway. Naku, sabi ko, Lord, samahan mo ako dito. So, praise God. <laughs> Nakapag-drive sa freeway on my own. So, salamat sa Panginoon. So, ang prayer request naman is continuous, continued safety. Lalo na sa biyahe ng mga bata. Yun, yun lamang. Thank you. Amen. Opo. Hindi po talaga yung nakainig-freeway, mm -hmm. Sister Janet, masyado. So nakakaba talaga pag masyado. Eh. Bali, I'd ano si portable na ako doon eh sa sa, sa old road. Ah. Uh... Pisan, <laughs> may, may, may aksidente ganyan, wala ibang daan. So ano uh, rin about... siguro. <laughs> yeah. Yeah, pray, Let's pray for safety sa mga nag-travel, pumapasok sa work or school. So I guess yun na po lahat tayo ay uh, tapos na nakapag praise report and prayer request. As yes, Pastor Bert. Okay. Um, good evening po Pastor Bert. Good evening. Good evening po. Kayo po Pastor may Praise report po ba kayo and prayer request? Ah, uh, prayer request. Praise report? Apo? Alam mo, alam na natin mga praise report ko. Hindi, ano, prayer request muna siguro. Uh, Pag-pray natin si Sister LB na she's not doing well. She's not feeling, feeling good, I mean to say. Ah, uh, kanin kahapon pa eh. And nagtrabaho pa siya kaninang mag pauwi niya lang kanina. So she's not feeling well. Ha? pag na lang natin siya. Adi, isa sama na lang natin sa mga na natin. Pray request. <laughs> okay po, Pastor. Praise report. Uh, praise report ko eh, ano, Uh, yesterday, uh, yesterday, God is good, you know. Uh, God is always uh, protecting us, uh, iniingatan. At uh, yun ang pasalamat ko kahapon na ako iniingatan ng Panginoon. So, yung ano lang, yung prayer request ko, yung kay, ano, kay Sister LB, at eh, saka yung, siguro yung kay Wedge, na sana eh, makapag, ano siya, ah uh, makapag-pirmi siya sa trabaho na talagang, ano niya, na position. I don't know, department or mag-transfer siya, siya sa mga ibang, ano. But praying for Wedge na, ano, give her the strength And the carriage kasi sa hospital eh. Ah, uh, yan, ma... Ano itong tawag dito? Ma... Marami rin mga bully. <laughs> yung mga matandang doktor o matandang nurses. Eh, kapag baguhan kayo talagang uh, they try to ano, yung uh, inano ka, dinadown dinadown ka. So, siguro yun lang prayer request ko kay Wedge na maging ano siya, matatag siya. At uh, bigyan siya talaga ng favor ng Panginoon kung saan man siya dalhin na uh, maging maganda yung position niya. Kung saan siya maging ano, makakapaglingkod talaga. Thank you, thank you. Thank you, Pastor. Okay po. Um, I think that's it. So, um, doon na po tayo kay Kuya Manny. Praise report and prayer request, Kuya Manny. Tapos straight na tayo sa iyong devotion. Hey, okay, magandang gabi. Good evening Praise po. Report. We are all alive in Kikin. <laughs> We are all healthy. So praise God for those Uh, ginagawa sa atin kahit nakainit-init eh ilambis nga akong nagpapalit ng shirt pag sa araw eh pag nag work So praise the Lord paret eh, hindi naman tayo ano uh, nagkakaroon ng colds or and colds. Ah uh, padagdag ko pala sa prayer request yung aking manugang sa Pilipinas kasi na tamaan siya ng dengue. So, right this time, kasama na yung anak ko, nasa hospital sila for lab test, laboratory test. So, ano po name, Kuya Manny? Aji. A-G-J. A A-J? Yeah, Aji. Aji. A-G. Ang ikli <laughs> ng ang pangalan eh. <laughs> uh, apo, ano po ulit po yung prayer request po? ah uh, yung dengue niya. Ah, dengue. Sana hindi yung malala na Parang kung makukuha lang sa water water kasi wala naman talagang actually gamot ang dengue eh. It's actually dehydration lang siya. At saka reliever lang para sa mga pains niya. Sana hindi yung malala na siya ay kailangan may confine ganun. Nasa Notre Dame sila ngayon sa Pilipinas eh nagpapalaboratory test. So sana ganun lang parang yung mild lang sana na dengue. At saka makarecord siya kaagad. Kasi nagre-review kasi siya for for his NCLEX kasi. Mm, sa nursing board. Nursing NCLEX niya. Yan pa. So... Okay, Kuya Manny. Ano, uh, Kaya Andre? Kuya Manny, sa, uh, sa ah? dila po. May <laughs> pahabol po eh. Tita Vilma, praise report. Salamat ah, okay, okay, po okay, sa go, Panginoon. Go, go. go, ahead, uh, po, go At pag-iingat at protection at binigyan ako ng panibagong taon po. Amen. Prior request po, bukas po ang flight ng Tito Josie for safe flight po. Okay, na-add ko na po yan. Thank you. Okay, Kuya Manny, uh, um, nakikita niyo po ba yung screen? Sineshare ko po. Yeah, nakikit, nakita, oh, nakikita ko. <laughs> yan. Simbang okay. Pinoy. Ayan, um, yan. Yeah, so, so, prayer Gathering. Yeah. 8 p.m., welcome po. And tapos na po tayo prayer request and um, praise report. Um, today, si Kuya Manny po mag-share. Tapos na po si Ate Rachel last week. So, ako na po ang next week ikaw, ikaw sa next week. Yeah. Ako po next So kayo po today, Kuya Manny. So uh, dito na po tayo sa ating devotional. Sige, take, you, it away na po, Kuya Manny. okay. Dangawin. N yun, hindi M. Yung apelido ko. Sorry po. M. Okay, okay Sorry. lang. Okay lang, okay Uh, if, um, ang topic po natin ngayon is O Ayo, i-chenek niya. Talaga naman. Kaya <laughs> po. Okay, thank you. Thank you, thank you. Uh -oh. Okay, ang devotional natin ngayon is on Ephesians 4.29. Actually, ang maikli lang ito. Uh, it is something yung pinaka-sharp sa buhay natin ng ating dila. So sabi dito sa Ephesians 4.29, do not, do not let and any unwholesome talk come out of your mouths but only what is helpful for building others up according to their needs that it may benefit those who listen so it, um gusto ko mo define ano ba yung unwholesome uh in a, in short in a short way unwholesome talk or words are those words that are not helpful in building others. Madali siguro maintindihan naman yan. Pusang tuwila ko. Hindi ko na nakikita yung nasulat ko. Okay. And then, yung goal, actually, ng communication natin, is not just for, actually, for clarity, na gusto mo lang iparatingan mo anong sinasabi mo, neither, the goal just to be understood, kasi di ba kung minsan sabihin mo lang ang gusto mong sabihin para may clarify lang, para maintindihan. Or the goal is not even just to be fruitful para maging magkakaroon ng positive doon sa sinabi mo. But actually, biblically, ang sinasabi, ang goal is actually to be helpfully appropriate. Dapat ginagamitan natin ng appropriation appropriate yung wordings natin, yung top ng pagsasalita natin, it should be encouraging and uplifting. Um, our words, sabi dito, meron ako nakita rito na should be beneficial and intended to bless. The words to develop a kinder heart that fashion the words to bring others to be blessed. Um, di ba kung minsan, misa lang tayo, di ba, we, we work actually don ang dami natin nakakausap during our work during sa church pupunta tayo ang dami natin nakakausap so um actually do, dito sa verse na to is uh, it is very clear na sinasabi na we should not allow any words that would destroy or demean others so the main purpose actually of uh, whole of talk of wholesome talk is to build others. Mm -hmm. So, uh, uh meron na kong kasi antagal ko kasi sa Pilipinas na nagtrabaho sa opisina kasi there are some ways na pag-handle mo talaga doon I may mean, sa values education namin kasi usually tinitrain kami nilalagay kami sa training ang mga pan na parang may gagamitin kang word na actually na appropriate usually pag sa mga subordinates namin noon, medyo mayroong mga terms na ginagamit namin, yung mga sandwiching, mga gano'n na kailangan i-appreciate mo muna yung tao. Kung may gusto kong pagagawa na ipapaproject ka, i-appreciate mo muna yung tao, I ibigay mo yung message niya, i-appreciate mo yung tao ulit, mga gano'n-gano'n ba. So, um, biblical pala, yon, So, hindi lang basta sinabi mo kung sinabi mo, ma-hurt man siya o hindi, ma-receive man niya o hindi, eh, wala ka ng pakialam doon. So, it should be encouraging na sinasabi rito and uplifting. Um, uh, supporting verse. Nakikita natin sa Proverbs, di ba, na ang sabi ay life and death are in the power of the tongue. Ang dila natin. Di ba, kung minsan siya nakakasira. Pwede kang sirain, pwede kang i-build, pwede kang sirain ng dahil lang sa ating dila. So, oh, yun lang. May silang naman. Uh, efficiency 429. So, siguro, punta na tayo doon sa mga questions natin. Meron akong sample. Pala. Uh, Ayan. Um, yeah, hindi na siguro. Kasi sa trabaho ko dati kasi, nung umalis ako, nagma-message yung pumalit sa akin. Ano paano ba mo ginawa? Paano mo maginawa yung tao na ito na ito ito ito? Bakit sa balita ko ikaw sinusunod-sunod ka kung anong mga orders mo anong sinasabi hindi sinusunod ka. Bakit ako hindi ako pinapakinggan para ganoon ba? So it's a way. Siguro yung way of uh, choice of words, yung uh, wholesome na talk, wholesome na words ang ginagamit siguro natin noon. Kaya siya ay na, sumusunod. Mhm. so questions for discussions po lamputayo first is what are the words that inspire or build up friendship and relate and restore relationship and share an example or experience for you had you talk to someone where he or she was encouraged or how can we avoid unwholesome talk in our conversations so Kuel Dream, take it away kung sino ang gusto mag-share. Okay po, thank you po Kuya Manny. Um, dinagdag ko din po Kuya Manny yung ano, eh, Tagalog, maganda din po yung ano eh. Yung pagkakasulat doon sa episode 429 sa magandang balita. Yeah, just go on, Andre, bro. Yeah, just go on, go. Ha, po sa ano, yung Tagalog po niya, huwag kayong gumamit ng masama, masasamang salita kundi yung makakapag papalakas at angkop sa pagkakataon upang makapagdulot ng mabuti sa mga nakakarinig. Ayun. So ito po sino pong um gustong uh, mag-share ng kanilang um kasagutan sa question ni Kuya Manny. So ang questions po ay What are the words that inspire or builds up friendship and restore relationship and share an example or experience? where you talk to someone where he or she was encouraged. Or pwede rin sagutin yung how can we avoid unwholesome talk in our conversations. Ayan. Siguro ako na po muna, Kuya Manny, ang, ano, ang, ang share So, um, isa po, ang naalala ko lang po kasi yung ano eh, ang kagandahan din po sa, uh, sa church din natin, eh, marami po tayong ministries. Ano. So, yung basketball ministry po, it's not just sport. It's it's actually um connection sa ating mga dakila, sa ating mga brothers in ano in our church. So isa pong nakaka-close ko dahil sa basketball ministry ay si JB. So lingit po sa kalaman ng lahat ay uh, si JB po ay may anak, may asawa. Pero medyo rocky yung relationship nila. So, JB was able to open up sa akin. And um, it started well kasi nagkabalikan sila and I gave him advice na praise the Lord. We, kasi inopen ni Brother Mark yun, Pinag-pre-pray natin uh, every Wednesday yun, uh, two years ago or a year ago. Lagi natin pinag-pre-pray and it actually started well. And then, hindi na po natin alam kung ano nangyari. Uh, pero JB is at peace. He told, he told me, he shared to me na he's at peace and he's okay um, he's uh, happy na he's focusing on being a dad ano so pero I'm still praying for him and um, na hindi di, di, di pa rin tayo na nawalan ng na pag-asa di ba na ano na but I'm happy na nakapag na, after that nakapag uh, uh ba water baptize siya and yeah you sometimes kasi when you give when we give advice you have to ano eh to look at it at a biblical perspective, 'di ba? Ano ba sabi sa Biblia about marriage? Ano ba sabi sa Biblia about parenting? So, if you're not well versed sa Bible, mahirap pag advice. You all you all you can um paghuhugutan mo is your own experience, which is not always perfect, 'di ba? So, we go with the biblical perspective. We go with what the Bible says. And then yun yung i-advise natin. Pero syempre, we we also need to apply it in our own lives. So ay lang so to be able to speak um inspiration to others is to be siguro for me is to be Christ like na to know Jesus Christ, to know God. How, paano ba siya uh, kumikilos sa mga sa past, 'di ba? Sa sa mga tauhan sa Bible, paano siya kumikilos? Ano ba yung inutos niya? Ano ba yung instructions niya, 'di ba? O sa pag asawa sa pag-handle ng ng relationship. So yun, malaking tulong yung reading your Bible every day so that when somebody would ask for your advice, you would you would give advice that's biblical. So yun yung sa akin. So yun po, um, anybody else na gusto mag-share, um, can I call Ate Allison? Hello, good evening po sa lahat. So, For me, po, is number two, and it's very important. Um, I think it's important to really pray for ourselves and the people around us, and to know boundaries. Talk more leaning to God-based words, um, and it's guaranteed to avoid wrong spoken words. You po Thank you, Ate Allison. To those who are listening, feel free to type in your. answers kung ano kung meron kayong gustong i-share or gustong idagdag any takeaway um kindly type in your ano sa chat um next would be sister Janet sister Janet any takeaway po or answer sa questions ni Kuya Manny um ah uh, sa akin number one what are the words that inspire build uh, friendship and restore relationship. Yeah, I just I just want to share something. Yung bunso kong kapatid when he was in college, biglang dumating dun sa opisina namin. Sabi ko, bakit? Ano nangyari sa'yo? Bakit hindi ka pumapasok? Ba't hindi ka pumasok today? Kasi usually sa kultura ng namin, sa, sa family, oh, bakit hindi ka pumasok? Ah, problema mo, parang ganun. So in the, in, in the Christian context, nung naging mga believer na kami. Okay, sabi ko, sige, halika, kumain tayo. Kainin kita. So, I just uh, kinausap ko siya. And then, after so many years nung nagkausap kami, yung instance na yan, alam mo ate, nung natatandaan mo yon na hindi ako pumasok, dinala mo ko sa ganito, pinakain mo. Ano pala yon It is something that was embedded in her heart na the action and the, the kindness, sabi natin, the action, the kindness, Uh, na ipinakita hindi pala nakakalimutan nung ta hindi hindi pala yan nakakalimutan ng mga tao in that very moment na talagang kailangan niya ng kasama or ng uplifting encouragement hindi man sa words at least yung naiparamdam mo na importante ka mahalaga ka its, it's somehow uh made our relationship as as sisters na mas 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 malalim sa kamas bonding yung naging relationship namin so kahit ang layo ng edad namin so kind of like 15 years ang difference ng edad namin pero yun nga nakaka, nakaka nakapagbigay pala ko ng mga sa kanya during that time ng isang experience na hindi niya nakalimutan ako hindi ko alam so I just praise God for that yun lang thank you Amen thank you sister Janet yeah ano po rin yun no parang you're planting a seed So, kahit po ako, I, I always remember yung mga taong nag-mentor sa akin in the past, in, yung mga previous churches, mga nag-discipler, mga discipler ko. Um, yung mga words of wisdom nila really helps. Pagbabalikan natin, they're really encouraging. And nagugulat po sila minsan, nagte-thank you ako sa kanila out of the blue na naalala ko yung ganitong pagkakataon na where they encourage me. And yun, nakakatuwa na let's do the same para po sa iba. So magiging disciple po natin, ganun, and mga churchmate natin. Let's uh, continue to encourage each other. So ayun po, meron po tayong uh, chat from Ate Rachel. Sabi niya, take away. For the wholesome conversation po, I think mas better po minsan na manahimik na lang or walk away kapag hindi na fruitful ang convos. Lalo na po pag with green jokes ba. Kaya nga po, may kasabihan, makisama, wag makisama, bad. Okay. Thank you, Ate Sabi ni Allison, to pray for ourselves, the people around us, and no boundaries, talk more leaning to God, based words to avoid wrong spoken words. Amen. Yeah. Sometimes we have to take, um, take responsibility sa ating mga words na sasabihin. Think muna. Mag-isip muna bago magsalita, magbitaw na salita kasi mahirap nang bawiin. Okay. Um, next po, uh, Tita Fepot, meron po kayong um, kasagutan po sa questions ni uh, Kuya Manny or may share po. Tita Fepot? Um, ako, I remember nung nasa Philippines pa ako, kasi yung sister ko, she was having a hard time sa marriage niya dahil alam mo na, yung, naging rocky ang marriage nila. So, hindi ko alam, sinasama ko siya sa prayer meeting. I didn't even know na naka-encourage pala sa kanya yon. Tapos every time na nagkaka-problem siya, parati niya sinasabi sa akin, alam mo, talagang pinagpapasalamat ko kasi kundi mo ko na isama sa prayer meeting, hindi ko, kasi tumanggap niya siya. Although Catholic pa yon yun sa charismatic, sa, sa PAL, pero sabi niya, malaking bagay daw yon kasi lumakas yung loob niya, yung anumang problem niya sa family, na-overcome na niya, tumatakbo siya kay Lord. Tapos ngayon, pag umuwi ako sa Philippines, although umaaten siya sa, sa, Catholic, pero pagka umaaten kami sa Victory, sumasama siya. Madali siyang hilahin, hindi siya yung ayoko, ganyan, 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 kasi hindi ganyan, ganyan. Madali siyang hilahin, tsaka open siya. Yun, so I, didn't, I was not even aware na malaki pa lang encouragement sa kanya yung na-invite ko siya nun sa prayer meeting. And uh, yun na, ang inaano ko na lang sa kanya, mag-share siya sa mga anak niya. Kasi para uh, ma-encourage din yung mga anak niya magsimba kasi meron siyang mga anak na hindi nagsisimba although sabi nila may relation sila kay Lord pero hindi nagsisimba so I do not know. Tapos ha, pagka share ko yung isa niyang anak, ay nako ang sinasagot sa akin, ay tita, basta kanya-kanya tayong, ano ba yung term niya? Basta kanya-kanya tayong paniniwala, yung mga ganyan ba? Kaya sabi ko ka sa sister ko, mag-pray mo lang yung mga anak mo na malinawagan din at tumanggap. Yun lang. Thank you. Thank you po, Tita Fe. Tuloy-tuloy yeah, pa rin po natin silang encourage at pag-pray. Na magkaroon sila ng tunay na relasyon kay Jesus Christ keep on ano uh, planting that seed sa puso nila. So, at the faith, meron ka bang uh, takeaway or answer sa question ni Kuya? Yung sa akin po, naalala ko to bigla nung nag-share si Tita Janet kanina. Nung pumunta ako dito sa US kasi, may friend kasi ako na nasa Riverside. So, ano siya, kasama ko siya sa UPLV, doon din siya nag-aral. Tapos matagal kami hindi nagkita. So nag-catch up kami. Pag gumala kami. Tapos kwentuhan lang kami. Tapos sabi niya, niya friend, tanda mo ba nung ano? 2011? Ako, syempre hindi na. Tagal na nun. <laughs> sabi niya, tanda mo kasi parang nandun siya sa stage ng life niya na hindi niya alam kung anong gagawin niya. Kung mag-Singapore ba siya or mag-US siya. Tapos kung mag-masters ba siya. Basta ang daming transition sa buhay niya. So, nagkasak nagkasakit yung parents niya ganyan. Tapos nag daw siya sa maraming nag-chat siya sa maraming tao na can you please pray for me. Tapos sa lahat daw ng chinat niya, ako lang daw yung tumawag sa kanya. Hindi ko na maalala yon na tinawagan ko pala siya. Parang sabi niya, alam mo ba na appreciate ko yon kasi yung mga friends daw namin. Okay naman, nagreply naman. O oh, sige, I'll, we will be praying for you, praying for you, praying for you. Tapos hindi ko na hindi ko na alala na, nung nag pala siya sa akin. Talagang denial ko yung number niya tapos tinawagan ko siya tapos pinag pray ko siya right there and then. So so parang oh, totoo ginawa ko yun. Sabi ko wow, thank you naman sa Holy Spirit na ko siyang gawin during that time. Pero tumatak sa kanya. So hanggang ngayon na nasa nagstay na ako sa Amerika, nasa Riverside siya. Nagka-catch up kami every year. Tapos pag may mga ganun siyang ano tawag dito para mga emergency spiritual emergency tatawag yan tapos tatawag ay magte-chat magtatawagan ka mas pagpe-pray ko pa rin siya so parang ano lang na na-realize na ko doon na yung yung being intentional to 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 get rid of unwholesome to kailangan din talaga natin yung holy spirit na hindi lang parang iwasan siya pero to be more intentional in building uh, building others, ganyan, in any way, in any form. Uh, nababanggit ko to lagi kay Nicole pag nag discipleship kami na yung be lavish in encouraging and honoring people, be generous. Parang when you see someone na may maganda, ano yon i-encourage mo yon i-build up mo yon kasi marereinforce yon yung parang yun lang sa akin yung ano yung po being generous in kind words and guilty rin ako dyan eh. Minsan kasi mas critical ako. Yung, yung feeling ko yung personality ko, pa-discipline kasi. Pero parang nire-remind ako ni Lord to be lavish in encouraging people. Yun lang ko Kuya Aldrin. Amen, Ate Faith. Pati nga, Ate Faith, yung, ano eh, yung pag-share mo ng devotion mo, di ba? Sa stories mo, yung mga kaganapan sa church, even your pag-preach mo, it's very helpful. Kasi maraming na encourage, maraming na inspire, 'di ba? Tsaka yung word ni Lord talagang uh, ano, ito sa isip eh, tsaka sa puso pagka ka share diba? 'di ba? Na, Kasi hindi natin natin alam kung anong pinagdadaanan ng isang tao, 'di ba? Pagka eh uh, silabi ng Holy Spirit na ito yung sabihin mo, 'di ba? That's why we need to really pray also kung anong dapat sabihin, tsaka tamang sabihin. So sabi ni Justin, sharing Bible verses and Christian videos with each other is good for encouragement and building up our faith. Amen. Yes, that is true. Okay, um, I guess lahat listening, even Kiko, si Tyron. Tyron, good evening Tyron. Meron ka bang answer sa ano question for discussion ni Kuya Manny? Good evening po. Sorry, sorry. for me po, kasi example, yun parang, you know, at that age na parang nasa college, marami talaga mga stressful events, especially during, um, especially during the pandemic. So, naalala ko tuloy yung verse na to, which is Proverbs 12.25. Nakalagay po dito, Anxiety weighs down the heart, but a kind word cheers it up. Sa kultura kasi natin, I mean, tipong pag Uh, tignan, parang yung mababa ni yung tingin na natin sa sarili, sa, sarili natin. Parang, kumbaga parang we're beating up the dead horse. sa parang, eh kasi ganyan ka kasi, ito kasi ginagawa. Yung parang mga nasabi natin, di rin parang nakakatulong at times. Kasi may ganun ako mga, may ganun akong nangyari sa mga kaibigan na parang, ikaw kasi ba't sabi parang nahihirapan siya sa subject? Kasabihin, eh, eh Ikaw kasi hindi ka natutulog ng may ibang factors rin yon So, kumbaga, instead na parang ibitap natin siya na parang dapat kasi ganito gawin mo or ganyan, sabihin na, oh, anong pwedeng maitulong? Then, naalala ko may isang beses rin na parang nakapag-share rin ako ng Bible kasi na, nagkaroon siya na parang, I guess yung parang moral injury na parang why do good things happen to uh, why do bad things happen to good people kasi namatayan siya nang para napaka close um i think i'm not sure if it's friend or family member pero yun parang nginga na comfort ko at sa sense ko parang you know may things talaga parang happen for a reason and all that stuff so ang you know parang mag-share po tayo ng nakakatulong sa mga peers natin kasi sa akin, the reason why na parang kumbaga, bumalik yung loob ko sa church is parang may nag-invite. Like oh, um, magdasal tayo every training practice. So sa simulang small thing na yon para kumbaga, nagsimula na sa, sa, pag sa pag ng faith. So, you know, sharing the faith, comforting, and yun. Thank you po. Thank you, Tyrone. And uh, Pastor Jeff, uh, Bible verse from Philippians 4:8, New King James Version. It's about meditate on these things. Sabi, finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are good report. If there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Amen. Thank you, Pastor Jeff Sovers. And um, last that, but, but not the least, Pastor Bert. Meron po ba kayong may share, Pastor Bert? Wala na. <laughs> <laughs> Hindi, siguro ano, bilang mananampalataya. Uh, yun nga na Let our talk or yung conversation natin be always uh, uh, filled with grace, no? Uh, must be full of grace and really that those who can listen and receive what you say, it's like a salt, no? Uh, it will uh, give uh, nourishment na merong lasa yung gusto mo sabihin na merong nakaka-encourage, nakakapulot yung mga tao yung mga sa paligid mo o yung nakakarinig. Ah, uh, truly na uh, it can help. Ah, uh, yung mga sinasabi mo na if they are down, they will be silay ma sa mga salita mo. Kung sila ay discourage no you try to encourage them and as well na, no, no as a believer or as a disciple of Christ we must not uh, rush to to talk we must be eager to listen then listen then uh, Uh, da, da, uh, afterwards na uh, yun ang maganda siguro before you say anything. Uh, yun nga, na uh, dapat ang mga salita natin eh, be full of grace. And para sa ganun eh, uh, yung mga nasa paligid natin maliban sa mga mananampalataya na kamukha natin eh, o kaya yung mga hindi, gusto sabihin hindi, hindi nakakilala sa Panginoon sila'y may kayat natin sa ating Panginoon. So, yun lang po siguro na let our conversation uh, be reminded always, no? Kahit na tayo'y mananampalataya sa grupo natin and even as well sa, sa mga nasa labas. Let our words be full of grace, no? Yan po lamang. Thank you po. Thank you po Pastor Bert. So, uh tapos na po tayo sa ating um pagbubulay-bulay. Okay, oh, si Kiko, may pang uh, take away. Godin din po mag-ingat lang sa mga sinasabi at avoid conflict sa church at makisama na lang. Amen. Thank you Kiko. Okay, so mag-start na po tayo sa ating uh prayer meeting, sa ating prayer okay, share. Okay. Okay. Hey. Oh, in presenter interview. Ayan. So, um, let us start na po. So, um, nag-assign na po tayo ng um, mga prayer leaders. And, okay. ah, uh, sisimulan po natin. Let me start. So, hallelujah. Thank you, Lord God, for um, this evening, Lord, that uh, kami po ay gathered um, to pray, Lord God, and commune with you, Lord God. Um, maraming salamat po dahil you are a good and faithful Father, Lord. And um, you are worthy, Lord God, to be praised and adored and worshipped, Lord God, dahil napakabuti po ninyo sa amin, Lord. Maraming salamat po sa lahat ng blessings. Salamat po sa um, buhay po namin, sa pamilya po namin, sa aming church, Lord God, our church family, Lord God. Thank you, Lord God, so much, Lord God, for your, when we are grateful, Lord God, sa lahat po na binibigay niyo po sa amin, Lord God. And Lord, uh, right now we ask for forgiveness, Lord. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga hindi ka ay nasabi, nagawa, o um, naisip, Lord God. Cleanse us, Lord, Jesus, with your blood, Lord God. Um, na we may be worthy to be in your presence right now, Lord God. Thank you, Lord God, for your um, undying love for us and for forgiving us our sins. Thank you so much, Lord. And Lord, um, we just pray that um, may you bless each family you represented tonight, Lord God. And you mga ipagpa-pray namin, Lord God, may you hear our prayers, Lord God, and we are excited, Lord God, sa mga gagawin niyo po at sa mga kasagutan niyo po sa aming mga panalangin, Lord. Thank you, Jesus. And Lord, um, You pray for this um, random prayer request, Lord God, for Vince to uh, stay or leave the Marines and join the LAPD, Lord God. Give him clarity, Lord God, so what the, what your will is for him, Lord God. Kung saan po ma, magiging um, strong yung kanyang faith, Lord God. Place him in um, wherever you want him to be, where you will you continue to use him, Lord God. Mighty, Lord God, na mas marami po siya mabless. And Lord, we pray for um, uh, Sister Rachel and their family, the Ascaragas, the Cruces, who are traveling, Lord God, to Indiana. Um, may they have a safe flight, Lord God. May have they have a great time there to bond with family and um, to just enjoy, Lord God, and unwind, Lord God. And um, to just create good memories, Lord God, positive memories. and um, especially yung mga bata, Lord God, um, keep, keep, them away from any sickness, from any danger. Um, thank you, Lord God, for that opportunity, Lord God, to travel. And uh, we pray for Malin, who's going to have a CT scan. We pray for good results, Lord God, and for healing, Lord. We pray for John Marcos, ultrasound and x-ray for good results. And we also pray for wisdom. Bigyan niyo po siya ng guidance sa kanyang midterm, Lord. Um, we pray for Linda Reynolds, yung mga um, kamag-anak po ni na Sister Rose. Um, give them peace, Lord God, and strength and um, comfort, Lord God, sa pagkawala ng isang kapamilya, Lord God. And Lord, we pray for Evan, for good blood work results. Uh, may it be normal, Lord God, for Elisha sa kanyang commute sa kapapunta sa school as she takes her summer class, give her um, Safety, Lord God, that nyo po siya sa mga bad influence, and may she uh, come home safely and um, may give her uh, favor sa kanyang, uh, teachers and classmates, Lord God. Um, and pray for Michelle for summer school and volunteer work, for Marla, safe commute. And Lord, we pray for Sister Analu for lamps to be gone, and right now she's uh probably. uh at uh, this very moment, she's having surgery. Lord God, we pray that everything will be well. We pray for the doctor or the doctors and nurses, Lord God, who are doing the surgery or who will take care of her, Lord God. May you give them steady hands and um, give them strength, Lord God, not to be weary. Na hindi po Lord God, and give them uh, the the concern and the sincerity, Lord God, as they um, do the surgery to Sister Ana, Lord God. We pray for. Um, quick healing a successful uh, surgery na mabilis po siyang um, gumaling lord god and she will be back to normal and um, ease the pain lord god and you are our healer lord um uh, maraming salamat po sa buhay ni um, sister Analu and we pray for uh um, the people around her that are supporting her lord god may they feel the love and um may they feel their, your presence lord jesus lord And Lord, we pray for um James for his job application, Lord, for CJ, um transcript conversion, Lord God, and um for his job as well, for subjects as well, for Ataragel, patience sa review for her intellects, um for the faith, um, who has um had uh, this, uh losing her voice for quite a while, na po siyang, um recover. We pray for complete recovery. kanyang singing voice, especially this week na siya po ang worship leader po. Um, pray for um, maging maayos na po ang kanyang boses at uh, ma-deliver po niya yung songs uh, para po yung gift na binigay niyo po kay Ate Faith ay maging blessing po para sa lahat. And kayo po ang maparangalan and, and she will give you glory and we will all uh, give you glory, Lord God, as we worship you this Sunday, Lord. Um, pray for Angeli for guidance and favor sa kanyang new job. Uh, salamat po sa buhay ni Natita Elvis, tata Rose, for helping her, Lord God. We pray um, that uh, Anjali will do well sa kanyang new job and um, every, uh, wala pong magiging uh, problema and um, magiging maayos po yung kanyang performance, Lord God, and matuwa po sa kanyang mga clients, Lord God, and patients, Lord. And thank you, Lord God, um, for your goodness Lord God sa new jobs and we know you're a provider Lord God just trust in you Lord and Lord we pray for uh, Tita Fepot, abdomen ultrasound next week na maging okay po yung results Lord for Tita Elvie who's not feeling well bigyan niyo po siya ng kalakasan Lord God that uh, she will uh, um, be be well uh, wala po siyang sakit hindi po siya magkasakit um, uh, give her strength Lord God sa kanyang pag pasok sa trabaho at pagtatrabaho, Lord God. Um, maging maayos po ang kanyang kalusugan in Jesus' name, Lord. And we pray for wedge, protection, and strength. Favor sa work, Lord God. Sa, you are uh, there is no... Um, Coincidence kung saan niyo po kami nilalagay for Wedge, Lord God. We know that you will uh, give her um, favor, Lord God, sa kanyang work, favor sa kanyang bosses, clients, or patients, Lord God. Um, na magiging maayos po yung trabaho niya. Keep her away from danger or any discrimination, Lord God. And we pray for uh, AJ Dengue na na ipakita niyo po that, uh, Lord, you are uh, our healer, Lord God, and you're, nothing is impossible sa inyo, that you are mighty and you are powerful, Lord God, and um no circumstance or a problem or situation is too big for you, Lord God, for you are the creator of the universe and you are good and um all good things is coming from you at lahat po ng uh, pinapanalangin po namin ay alam niyo alam po namin na may maganda po kayong kasagutan in your perfect time lord thank you lord and uh, lord we pray for this um na non active um attendees of our church we pray for Chris Mendez for Cherny Uh, we with favor Alina, Yusef Mercado, Isa Mondia, Zac Zachary Mondia, Leticia Montalvo, Zenaida Nerona, Laija Ombra, Jay James Pagyo, Joan Samson Pagyo, Pia Pascual, Pascual Maria Lourdes, Malu Perea. Lord, um, kung may you touch their lives, Lord God, may you guide them, protect them, Lord God. and uh, may you visit them, Lord God. May your presence be felt by them, Lord. Um, sana po makabalik po sila sa church or makahanap po sila ng church kung saan po sila lalago, Lord God. Na uh, may, may they be feel love, Lord God. Na uh, may they know that um, you're still their God and hindi po kayo nagbabago. Nandiyan lang po kayo para sa kanila, Lord God. And um, may they have a deeper relationship with you, Lord Jesus, Lord God, that they may be the salt and the light. Kung nasan po sila na, niyo po sila that dalhin sa kanilang work or school, wherever they are, Lord God. Um, may, uh, may the seed that is planted in their lives, Lord God, bear fruit, Lord God. If not now, someday, Lord God, may the soil of their hearts um, maging um, ready na po tanggapin kayo at para po lumago sila, Lord. Thank you, Lord God, sa kanilang buhay. and um, we pray for um, the church of the nazarene po. we pray for la Filnas, we pray for the english congregation the north and southern korean congregations for the spanish congregations lord god we pray that there may be peace amongst our leaders we pray for uh, paglago, ng, um, member, ang, ang paglago ng bawat member, ang paglago ng church. May there be an increase in numbers and quality in their in our spiritual growth, Lord God. Na Your presence be there, Lord God. There be there will be peace, unity, growth, love, Lord God. And let us help us uh, help all all of us, Lord God, to focus on Your mission on our mission, Lord God, to make disciples of the earth, Lord God. And to expand your kingdom, may we not lose focus on that, Lord God, and um to love you and to love others as you commanded us, Lord. And um may may we may ask Tita Fepot to lead us in prayer for uh the church, church of the Nazarene. Tita Feppo, kindly uh, lead us. Po. Uh let's pray. uh Lord, we live up to you, Lord. Uh the Church of the Nazarene, the G General Superintendent Boosie, Crocker, Chambo, Sambert, Daniel Samiento, the District Superintendent Mark Layman, District Office Staff, Chair Person, Jeff Cow, Local Church Board, Pastor Jeff, Pastor Bog Gurley, Rachel, and LV, LA Fieldness Pastoral Staff. PJ, PN, PB, PR, PQ, English Congregation, Jose Tequila, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Tra Torres, Angela Wei, Spanish Congregation, Juan Fajardo, Lina Fajardo, Gladys Rosales, South Korean, Kai Sudli, Moon Huli, North Korean, Jo Kwan Lee, Hi, Sukli, and the MCB staff star, Curtis Nick Maynor. Lord, we live up to you all these people, those representing this, the, the, these churches, oh Lord, pati po po yung mga superintendents namin. We pray, Lord, that you will continue to give them good health, continue to give them the wisdom as they are leading the respective churches, Lord. And we pray, Lord, also na lumagurin ang bawat ministry nila, ang mga churches nila, Lord, mga members nila maging serious at maging active din po sa bawat ministry na binibigay sa kanila, Lord. We pray also, O oh Lord, that you will continue to bless them, O oh Lord, especially our district superintendent, Mark Lehman, who, who, who we love so much, O oh Lord. Marami po salamat, Lord, at naniniwala po kami na hindi niyo po pinababayaan ang bawat isa sa kanila, Lord. Thank you po, Lord. And we also lift up to you, especially our pastoral staff, our local church board. Bigyan niyo po sila ng wisdom. At bigyan niyo pa rin po sila, Lord, ng lakas para makapag-isip pa po sila pa paano namin mapapalago ang bawat ministry namin, Lord. Especially ang aming head pastor na si Pastor Jeff. Marami po salamat, Lord. And we know, Lord, na you are with us. You will never leave us nor forsake us, O oh Lord. Thank you, Full Lord. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Thank you, Po Pepot. Next, um, complete healing. At the faith, can I ask you to please lead us? Kindly lead us. Thank you. Uh, Lord, we lift up to you the complete healing, God, of the following people, Lord. Uh, we pray for favorable results, Lord, now blood and CT scan. ni Heather, Lord. Uh, I pray that everything would be clear, Lord, and that it would not cause any anxiety sa kanya. Uh, for Kuya James, Lord, I pray for healing sa back pain. Uh, kay Mama, for complete healing ng kanyang hip pain. And she would be able to move comfortably, Lord. Uh, we pray for mistakes, uh recuperation from stroke. Ganun din po si Pastor Jong 1D. Uh, we pray for complete healing ng kanyang kidney and recovery also from stroke. For Tita Bernard, Tita Lord, I pray yung kanyang knee surgery. Uh, I pray God na mala give the her doctors wisdom kung anong procedure yung gagawin sa kanya, kung kailangan ba talaga ng surgery or therapy. Lord, I pray na uh, everything would be would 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 happen according to your your plan, Lord. Ayon, Lord, we praise God. We praise the Lord for the good result ng blood And CT scan results, neither. Thank you for that answered prayer already. Uh, we continue to pray for Patrick Noel, Lord, that he would be able to walk and eventually join the church, Lord. I pray now, even as a Baha'i, God, I pray that we encounter him. And I pray for a miracle, God, that you would touch his body, Lord. We so you know that nothing is impossible with you. We also pray for Ivan del Rosario. Uh, I pray that he would heal his mental health problem, Lord. And we pray uh, for healing, God, uh, sa dimension ni Pastor Greg at ni Bob. Lord, I pray na i-gabayan niya po yung family nila, Lord, yung support na kailangan nila. And we pray, God, na hindi ito mag-progress ng mabilis, Lord. But we pray even for a miracle for them, God, for healing for them. Thank you, God, uh, for answering our prayers, Lord, in Jesus' name. Thank you. Amen. Thank you, Athe faith for complete healing from cancer. Tita Janet, can you kindly lead us, please? Thank you. Thank you, Lord. Father, we just come to you tonight, lifting up to you, Lord, our brothers and sisters who are suffering from cancer. We pray for Miss Mina. We just pray for Chona's mom. We pray for Sonia Almosera. We pray for Tina Ocampo. We pray for Georgie Bondock Stevens. We pray for Miss Rivas. We pray for Tess Uy. We pray for Ricardo Madrid. We pray for Manua de Guzman, for Rachel. For Lisa, for chemo and Be bezad. Lord, oh God, we come to you today, tonight, Lord, lifting up your children into your very hands, Father. We know that you are our great healer. You are our great precision, and there's nothing too hard for you. Panginon so oras na ito, po namin lahat na mga treatment na sa kanila mga, med mga medications. We pray that you will just make use of all this. this medicines or whatever treatment they're going through, Lord, gamitin mo po upang mapagaling po yung mga anak mo. Patuloy po kami na langin na nagtitiwala. Tunay nga po, Panginoon, wala pong mahirap sa inyo, Panginoon. Abutin mo po ang ang kanilang mga pangangailangan sa oras na ito not only the physical but more so of their spiritual needs O oh God na amidst of all these uh, testings and trials we pray that they will continue to trust in you that their faith will continuously be rooted in you Panginoon that they will be uh, an example atang Panginoon in amidst of testings and trials makita Panginoon ang nagpupuri at nagpapasalamat at the midst of this and Lord we know that in everything there is nothing too hard you will going to heal them Lord you will going to provide for them you are going to make uh, circumstances events work all together for their good and even right now we want we want to say thank you so much God for you are an answering God thank you so much in Jesus name amen Amen thank you for Sister Janet for personal supplication Ate Allison, can lead us in prayer? Thank you, Lord God. We just um want to pray for the following people, and um before Lord God, I just want to thank you and um lift everything up to you, Lord God, for this prayer. Lord God, we just pray for Ate Rijal to pass her upcoming and next month. Give her the favor that. she needs the wisdom of God na hindi po siya mabubler yung pag-iisip po niya while she's taking it, that she will be able to retain all the memorization that she's been doing and na um, put it in her head, put it in her heart, na hindi po siya mahihirapan sa mga questions that she'll be reading and that she will have the confidence not from herself but from you, Lord God. And we pray for Ate Fate. Um, give her the clarity that she is yearning for. Give her, Lord God, the direction that you want for her, that you want for her life. And now uh, you will be able to give her the, discern, the discernment of what you want her to do and the following step that she needs to take. And we also pray for John Marco. um we just pray for guidance for his first clinic rotation this Friday and we also pray for um Ate Giselle sa kanyang um job job hunting we just pray Lord God na kung um mawapasabak siya sa interview we just pray Lord God that you will give her the favor and the intelligence, the confidence that you um you will place in her to be able to reflect that in front of the interviewees and na kung sino man ng makakabasa ng kanyang resume and kung sino man yung mag-interview sa kanya will be um seeing you and her and na magiging isa siya sa mga top candidates to be hired and that you just give her and pour her a lot of opportunities that will face her and we also pray for um kuya James sa kanyang new job application at children's hospital we just pray lord god na you will give him favor to kasi naman magbabasa ng application niya kasi naman makakausap niya lord god na you will lead him in the path that you want him to take that everything will go smoothly um give him lord god na providence of whatever he needs lord jesus and na maging kalmado siya na hindi po siya ma-stress as well and we also pray for ate angeli um for a good paying job na malapit po sa school ni edric and we just pray lord god na um we just claim it and we receive it na she um she'll be finding a suitable job lord god na you want for her and that she also wants, Lord God, na magiging maganda ang environment, Lord God, and that her co-workers will be nice to her as well, give her favor and that. And na, <clears throat> um, you will continually guide her na hindi push stressful yung um, trabaho. And we just also pray for Kuya CJ sa kanyang job interview. We pray, Lord God, that you will also pour a lot of um, A lot of new opportunities na you want for him to see through. And we just pray for this interview to be successful. And this will be just one another um option of his Lord God. the, the um, Open doors for him, Lord Jesus. And we claim that and we receive it. And na Lord, um, I really see that um, he's really seeking you, and therefore, Lord God, I just pray, Lord God, all the favor that he needs and also the desires of his heart will come through. We also pray for Eva, Kiko, Lauren, and um, Faith sa kanilang ate Faith sa kanilang behind the wheel exam. Also give them favor, Lord God, na maalala po punhla lahat ng mga napag-aralan nila through the book and be able to apply it. And um, from all the practices that they've been taking, Lord God, keep them safe on the road. Na you will keep them away from unsafe drivers. That um, the instructor that will be going with them as well is really professional and good to them and nice to them, and is not uptight, scary and we also pray for the following weddings for are Dennis and um, Tita Mao and Tito Shane and Tita Almira we also pray for Lauren and Ivan De Losario to for um their um to be socially adjusted our god we just pray lord god that you will give them the comfort and the confidence from you that you you'll just um change all the demeanor and um how they see the world lord god you will put your lens to them lord god how bright everything is and i just i also want to pray lord god sa aking um summer class final stretch na lord god give me guidance na lang ako na all give me favor in the eyes of my professors and also my classmates that me and my partner will be able to push through as well and that the professors will like our um what um our job and we also pray for job sa kanya DMV exam sa focus and direction in life and college life we just pray Lord God we know that you have a bright future for job and everyone else as well Lord God and we just continuously manifest this um manifest your good plans your great plans lord god of how you want to use job and i just pray lord god na maging clear on direction sa life nya, and that direction will be like um really bright lord god and we also pray for his college life um put whatever lord god that he needs um, providence guidance from you keep him safe all the time and surround him with People who will be a great encouragement for him. In Jesus' name, Amen. Amen. Thank you, For events, can I ask Kuya Tayron to lead us in prayer? Kindly lead us in prayer. Kuya Tayron, thank you. Hello. Um Lord, thank you for this fellowship. Thank you for tonight. Lord, we pray for um for our events, which is on July twenty-two to twenty-fourth from Monday to Wednesday Palcon at PLNU. Lord, we pray for our VBS this coming July twenty-seventh. Lord, we pray that the kids would have fun and may they Learn and grow in Christ. Lord, we pray for the event, the Dodgers Pinoy Night, that we may all ha have fun and join. Lord, we also pray for the children's ministry leadership training. We also pray for our international mission trip at 2025. Lord, we also lift up to you our the M25 conference in Kansas and our future plans of our local missionship and our local and our church planting. Lord we lift this events to you that we may do it according to your will. I hope you I hope we pray that you, it may be successful and it be it will be fruitful so that people may discover we discover you and we can make more Christ-like disciples. In Jesus' name. Amen. Thank you. Um, let's go to our popcorn prayer. Um, anybody, um, please feel free to unmute your mics. Um, I'll go ahead and start. Um, Heavenly Father, we thank you, Lord God's uh uh, successful surgery in uh, sister Analu, uh, that just, uh, came in today, Lord God, in news. Uh, we just pray for, um, fast recovery, um, and less pain, Lord God. She says, um, it's more painful than her last surgery. We just pray that there would be lesser pain, Lord God, be with her always, um, uh, quick healing, Lord God, and, um, we pray for, uh, moral support from her, uh, family and, um, we just pray that you will give her peace, Lord God. Uh, as she recovers, Lord God, thank you for being with her always, Lord God. And um, also, I would like to also pray for um our church, its ministry, Lord God. Um, as we grow, um, may you send more workers, Lord God, especially sa praise and worship team. Lord, we pray that may you send um, more uh worshippers. Um, musicians, Lord God, who are serious, Lord God, in serving you and um, to share their uh, gifts, Lord God, so that uh, to bless others, Lord God, and um, so that uh, they would give you glory, Lord God, and um, inspire others, especially the youth, Lord. Um, this we pray in Jesus' name. Amen. Uh, Lord, we pray for our Courtyard fellowships, sa gym, sa patio. Lord, we pray that our conversation, O God, will be wholesome and will build each other up. Panginoon, kayo po ang um, umilo sa buhay ng iyong mga anak upang kami po ay maging pagpapala, mapalakas namin ang aming mga kapatid sa pananampalataya. Lord, we pray for wisdom and may we be intentional, O God, in really uh, encourage one another, Panginoon. Lord, salamat po sa mga fellowship namin na yan. Kayo po ang pumagitna, kayo po ang kumilos, at kayo, Panginoon, ang magturo sa bawat isa na tunay nga ang aming mga words may maggamit upang mapalakas ang mga anak mo. Thank you so much, God, in Jesus' name. Amen. Lord, thank you for tonight. Thank you for our fellowship. Lord, nagpapasalamat po ako na nakahanap po ako ng manufacturer and supplier po ng project ko. Nabigyan po na po ako ng green light ng coach ko to continue and I will be um I will start making I will start producing floorball sticks as makakapag-establish na rin ako ng business dyan sa Pilipinas ng floorball sticks. Lord, I, I lift this up to you that because I believe that through sports, More people would discover you, Lord, and all the glory is the uh, is you. I hope that I will follow your will into making this a success. Jesus, pray amen Lord God, thank you, the guidance that you amen. and sa pagmamahal na palagi mong ipinaparana sa amin and for um how much you're molding us we just pray lord god for our church to be able to grow not just to grow in quantity but also in quality we just pray lord god uh um as we keep inviting people we you help us grow lord god help us grow spiritually as an individual in order to be able for us lord god na, to help others those who we will who we will be inviting in the future to also grow and to also be able to plant um, your good news successfully lord um, allow us to have open hearts to serve you and to dedicate our lives to you, and na lahat ng mga ginagawa namin is na may alay namin para sa iyo Lord God. Help us with whatever we're gonna be doing next, Lord God. In Jesus' name, Amen. Lord, we lift up to you. Our church event tomorrow, Lord, in July 4th, uh, fellowship namin. We pray, Lord, na marami pong maka-attend at maging successful po, maging masaya ang bawat isa. Lahat po maging safe, especially dun sa mga manonood ng mga fireworks, na maging safe po sila, Lord, sa environment na pupuntahan nila. Thank you po, Lord. In Jesus' name, amen. Lord, we pray and leave up to you uh, the tension, Lord God, in Southeast Asia, especially yung, ang um, China, at yung mga involved na mga bansa karatig nito kasama na po ang aming bayan Pilipinas ayan mo po Panginoon na nawa ang kapayapaan at ang pag-uusap Panginoon ay siyang mga hindi po yung galit o anumang uh, pag uh, nice ng bawat isa na uh, maging, uh, <coughs> maging date ng bawat bansa Salamat din po, Panginoon, sa oras nito. Tinatas din namin ng mga pangyayari sa Middle East, especially sa is, uh, Israel, Lord God. We pray for your chosen people, your nation, Israel, Lord God. Uh, we remember your people and let there be peace, O oh God, in Jerusalem, and they may come to know you, the, the true Messiah, our uh, Lord Jesus Christ, sa mga buhay nila, Panginoon. Salamat po, Panginoon na pinupuri ka namin. Jesus. Amen. Lord, we also pray, I sorry, we also pray, Lord, for sa aming mga kapatiran po na may problema po sa kanilang mga papilis. Father God, uh, ikaw po ulit ang gumalaw, ikaw po magpakita ng milagro po sa kanilang buhay, sa kanilang mga papilis. Lord, na itama uh, itaman niyo po yung kanilang pag-iisti po. Uh, Father God, we ask for your hand to work for these papers, Lord Jesus. Uh, thank you, Jesus. You are our God. You are our Lord. So nothing is impossible po sa iyong pangalan. In Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Salamat po sa gabi nito, Panginoon. Pinupuri ka namin at nagpapasalamat na kami sa lahat ng mga kasagutan na inyo nang kinatagpo. So, yan mo yung pagpapala, sa bawat isa, Panginoon, sa, sa bawat miyembro ng aming pamilya. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you po, Pastor Bert. Thank you po, everybody, for attending our um for your meeting, so pakibuksan na po ang inyong mga thank you, Adrian, good job. I uh, praise <laughs> the Lord po. Yeah, good job. Praise the Lord po. And uh, ayaw yeah. open na lang po ang inyong mga camera para po makapture po natin. Okay, in the count of three, ready na po ba lahat? Okay. One two smile. Okay, Ay, parang parang di magat natin. <laughs> Sorry, <laughs> ulit ulit. Ulit pa ulit ulit ulit. Parang, to take two. <laughs> take two. Take two. Take two. Take two. Okay ready one two smile Ayan Okay maraming salamat po Thank Good you night. so much Good night. Good night. Good night. Good night. Thank you po Good night God bless Happy 4th of July po sa inyong lahat so, bye